Guys, isa ka ba sa nakatanggap o naka-receive ng notification or message galing sa STCP para mag-upgrade ng inyong account sa STCP to STC Bank? Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Hamudi Vlog. Welcome to my tutorial. Guys, sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano ilipat o paano mag-upgrade ng inyong account sa STCP to STC Bank. Guys, kung kayo po ay na-inform o nakatanggap ng notification na kailangan mag-upgrade ng inyong STCP account to STC Bank, ay kailangan po meron kayong ganito: valid ICAMA or active ICAMA, active mobile number, internet good connection. Guys, meron din some information na kailangan inyong ihanda para hindi kayo mahirapan mag-fill up, katulad nito. O nga pala guys, reminder ko lang guys, may mga some information na nilagay niyo sa STCP nung nag-open kayo nung una. Tapos pag nag-upgrade kayo sa STC Bank, so makikita niyo rin yun sa STC Bank pag mag-fill up kayo. So no need to change guys, so hindi niyo na kailangan palitan yun guys. O nga pala guys, ang STC Bank meron na siyang sariling IBAN number. Hindi katulad dati na under siya ng Real Bank at saka ENB, Arab National Bank. Kaya ang sabi ng STC Bank, upgrade to STC Bank and get new IBAN. So guys, kung gusto mo malaman kung paano mag-upgrade ng STCP to STC Bank, tara at panoorin at tapusin ng video na to. So tara na guys, simulan na natin. So ngayon ay magda-download tayo ng STC Bank application. So andito tayo sa App Store. So ito-type na lang natin yung STC Bank. So pag hindi nyo makita guys, scroll up nyo na lang guys. So makikita nyo, ayan. So yung iba kasi nagda-download sila ng application STC Bank. Inopen muna nila yung STCP nila application. Tapos makikita nila yung ganito. Then saka na nila i-click yan. So madadirect sila doon sa application ng STC Bank para i-download. So sa akin, dinirect ko siya na i-download mismo sa App Store. So pag okay na at na-download nyo guys yung application ng STC Bank, ay pwede na kayong mag-upgrade. So ito na guys, simulan na natin. So i-open natin yung application natin sa STC Bank. So kung wala pa kayo dito guys, ay mag-download na kayo. Madali lang mag-download sa App Store o hindi kaya sa Play Store. So i-open na natin para mapagsimula na tayo. So pag nag-open na guys, ay ito yung makikita nyo guys. Ang una ay transfer money with a tap. Then next natin international transfer. Then next na natin pay your bill with only a few clicks. Then next, see your card in seconds. Tapos next na natin. Then itap natin yung get started. So dito guys ay kailangan mo ilagay yung mobile number mo, tapos yung number ng ICAMA mo, din tapos yung date of birth. So guys, siguradin nyo na tama yung mga details na ilagay nyo dito, katulad doon sa nilagay nyo doon sa STCP, kasi ililipat nyo lang yung STCP nyo dito sa STC Bank. So pag natapos nyo guys ay check nyo lang yung terms and conditions, then continue. So dito ay kailangan natin i-allow yung location natin. So i-enable natin guys. Itap natin yung dito sa baba para ma-open yung location natin. So ayan, enable na natin guys. Then i-allow na natin. Ayan. So makaka-receive tayo dito ng OTP number. So ilalagay natin yan, ayan. So dito guys, ilalagay natin yung passcode natin sa STC. So kailangan makapares sila dito sa STC Bank. So ayan, ilagay natin yung passcode natin. Then andito na tayo sa register trusted device. So kailangan natin i-register yung gagamitin dito na device sa account natin dito sa STC Bank. Then itap natin yung verify. So makaka-receive tayo ng tawag galing sa bangko. So sundan natin yung instruction nila. Customer, this is an automated call from STC Bank. You have requested to register a new trusted device for your account. To confirm, please press 3. To decline, please press 6. Your device has been registered as a trusted one successfully. Device registered.
So okay na guys. So andito naman siya sa next step. So keep your account safe. So kailangan natin mag-set up ng password. I-tap natin yan guys. So para makagawa kayo ng password ay kailangan po maging kulay green yung dyan sa gilid lahat. So pag naging kulay green po yan ay ibig sabihin ay pwede na kayo mag-proceed. So nakagawa kayo ng password. So kailangan nyo pong i-retype para ma-confirm yung password nyo. So ayan, then tap natin yan. So may makareceive naman ulit tayo ng OTP number para ma-verify. Yan, ilagay natin. So ayan, thank you. Password has been created successfully. So nakagawa tayo ng password guys. So dito guys ay kailangan po lahat naka-turn on ito. Then tapos itap natin itong sa baba. Yan. So dito i-allow na natin. Yan, itap natin. Tapos, allow again. So, dito guys, kailangan natin i-verify yung account natin. So, itap natin itong continue. Itong kulay green. So, andito na tayo sa customer information. So, kailangan po natin i-fill up ang lahat to guys. So, dito guys, ang ilalagay natin dito ay yung place of ID, ikama issuance. Ilalagay niyo kung saan lugar naka-address yung ikama niyo. At kapag napilapan nyo lahat ng information na hinihingi nila at sa tingin nyo tama lahat kapares nung nilagay na sa STC ay itap nyo lang yan. So dito kasi kailangan natin sagutin to. So ang nakalagay dito ay expected number of monthly deposit, expected monthly deposit amount, expected number of monthly withdrawals, expected monthly withdrawals amount. So sagutan natin yan guys, itap na natin yan. So dito ang nilagay ko ay yung pinaka-last. Ayan. So ang susunod na naman guys ay expected monthly deposit amount. Then itap na natin yan. So dito guys ang nilagay ko ay yung pang-apat. Ayan. So ang next naman expected number of monthly withdrawals. So itap na natin guys. Ayan. So ang nilagay ko dito guys ay yung pangalawa. So next naman ay expected monthly withdrawals amount. So itap na natin guys. Ayan. So dito naman guys ang pinili ko ay yung pinakauna. So dito naman select the expected product. Ayan, so i-on nyo lahat yan din tapos continue. Tapos select the country. So dito naman itatype nyo lang yung PH. So lalabas na yung country na Philippines. So madali lang siya mahanap guys. Then tap continue. Ayan. Then next ay maglalagay pa kayo ng beneficiary. Kahit isa lang po. Then itap na natin yan. So ilagay nyo lang po yung full name ng beneficiary na gusto nyo i-add. Tapos relationship. So ang next naman ay expected amount kung magkano yung papadala nyo. So maglagay po kayo. Depende po sa inyo kung magkano yung ipapadala nyo guys. Then continue. So andito naman tayo sa additional information. So wag niyo na lang lagyan yan kasi nakano na lahat yan guys. So itap niyo na lang tong continue. Tapos ito naman yung task information. So itap nila lang dito sa baba, continue na lang guys. So andito naman tayo sa additional contact information. So maglalagay kayo dito na isang tao kung saan pwedeng contact if in case of emergency na kasama niyo sa trabaho o kakilala niyo na madaling makontak. So ilalagay niyo lang dito yung full name niya guys, tsaka yung mobile number. Tapos tap niyo yung continue sa baba. So ayan, thank you. So ibig sabihin nagawa na po natin guys. So itap natin tong done sa baba. Ayan. So ayan, verify your account. Then itap natin yung get started. So ayan na guys, nailipat na yung STC natin sa STC Bank. So okay na guys. So andito na tayo sa dashboard. Kung makikita nyo, nandyan pa rin yung add money, transfer. So halos magkapares lang sila ng STC Pay. So napalitan lang yung logo ng STC Pay sa STC Bank.
So itry natin i-open yung STC natin kung pwede ba natin siyang ma-open guys. So i-open natin ulit guys yung application natin sa STC. I-open ulit natin. So dito guys ay kailangan mong ilagay ulit yung mobile number mo, tapos yung number ng account mo, then date of birth. So pag nailagay na natin, makaka-receive tayo ng OTP number, kaya kailangan yung mobile number natin ay active para maka-receive tayo ng OTP number. So ilagay na natin. Then ito ang makikita natin guys pag inopen natin yung STC account natin. So pag inopen natin ay madadirect tayo dun sa STC Bank. So ayan, so nadirect tayo sa STC Bank account natin. So ganun lang guys yung gagawin natin. So sana may natutunan ko sa video tutorial na to. Kung bago kang sa channel na to, please don't forget to like and share and click all the bell button para lagi kang updated every time mag-upload tayo na bagong tutorial. Kung may mga suggestions kayo o questions, mag-comment lang po kayo sa baba. So maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Stay safe always.